Are namin guys, ano guys, mga kabishi. May sa kalit sa guys, ano. Ha? May kang na siya diyang PEC. PEC entrance. Nanora yung mga person na wala award. At guys, ano, sa mga mga sa kanon. Thank you. Video hari bro. Untuk gamay lang sih. Unsa naman yung halo-halo 50? Bro. Sa to pa, pwede dali magtuyok-tuyok anak-anak dali no? May dapat nag-anan animay. May nag-anan lain ani. Taas kayo eh, magpuan pa, magulat-ulat pa. May dapat. Ada dia din. Ha? Para ditso. Hindi ka. Nakapaluan na sa bukan hidre. Ane. Ane emang diingon mai. Atras si May ka pag yun ako apilit halo-halo atras siya. Hindi ka tama? Dua-dua. Kay gutom. Dua-dua kay gutom. Ma'am, daw ka rice, ma'am, balot lang. What's the rice cake? Oh, nasa lang. Apa main? Mau nak main? Kami sudah Francis main.
Kasi mga wala, tapos. Wala, tapos ko. No, pwede ka worth it kasi 28, 9, 10, 11. 350 na. Kailangan 350. Ano din, nag-serve ako. Ano ah? Kabalin sa na siya discount. Hindi mo discount dahil sa senior. At film sa tutong kaprin yan. Ano ba di? Antay mo. Gusto ko maham. Wala ko na may. Doon. General, Paris, ano? 20. May bakanti din sa amin. Awiri, ako pangita. Ari pa rin sabi ko. Ano yung bakante, ano? Dam, ano yung bakante? Bakante, ano? Ano naman, ay, galing ko dari ma'am? Wala. O, yung mga bangko. Ha? Unalay lah kolay, unalay. Mga unsa ni